Hi mga ka-BA! For today's episode, I will share and discuss what are the common tasks of a virtual assistant. Number 1, data entry or copy and paste. So usually si client, magbibigay siya sa'yo ng site or spreadsheet. So ang gagawin mo lang is ika-copy paste mo lang yung mga details doon sa site na yon or sa spreadsheet na yon. Like for example, si client naman, binigyan niya ako ng site. So ang gusto niya, ika-copy paste ko lahat ng mga details doon. So open tayo ng spreadsheet, lagyan natin ng title. For example, tax yun. Yan. And then, punta tayo doon sa site na binigay niya. Yan. So, kakopy lang natin lahat ng details. So, yung common na kukunin ko, yung mga importante. Yung surplus amount. Yan, amount. Auction date. Kung anong county siya. Tax deed number. And yung property address. Kasama din pala ang parcel number. Yan. So, yan yung mga common na gagawin mo kapag sa data entry or sa copy and paste. Number 2, email management. Usually, ang gagawin mo dito is i-manage mo yung email ni client. Ako yung ginagawa ko sa email ng client ko. Ako yung nag-i-email sa mga counties, nag-request ako ng excess funds. Meron akong draft para more on copy and paste na lang ako, mas madali siya. And kung magre-reply, check ko lang lagi yung email kung nag-response na yung in-email ko. And ilalagay ko na yon sa bagong spreadsheet. So, i-sort ko lang siya yung may mga nag-reply na excess fund or dun sa may nag-reply na dun sa request ko. 3, convert a file to a different format. Yan. Usually, si client, nagpapa-convert siya sa'yo ng PDF to Excel, Excel to PDF, spreadsheet to PDF, mga ganun. So, iba-iba. Itong site na to, yung lagi kong ginagamit kasi free lang siya. Pero marami rin naman sa sa Google search mo lang, convert PDF to Excel, yun. Marami naman din siyang free. Pero ito kasi yung lagi kong ginagamit. So, papakita ko sa inyo. Yan. Select PDF. And then, kukunin mo yung PDF to Excel tayo. Yan. So, then convert to Excel. Download Excel. Ayan, ito na siya ngayon. Naka-Excel format na siya. I-try naman natin ngayon yung from spreadsheet to PDF. Usually, ito yung pinapagawa din sa amin ni client. Ayan. So, ganun lang. Galing sa spreadsheet, pwede ka mamili. Ayan, kung PDF or CSV. So, pag PDF, ayan lang. Choose mo lang siya. So,
pwedeng landscape or portrait, pili ka lang. And then, pwede kang fit to page. Yan, export mo lang. Ayan na. Naka-PDF na siya. Number 4, research. So, depende kay client kung ano yung ipapa-research niya sa inyo. Depende dun sa business niya. Like, yung client ko is sa real estate siya. So, ang pinapahanap niya sa akin is apartment in California, Florida, Nevada. So, ganito example. Halimbawa, apartment in California. So, ang gagawin ko lang is pupunta ako sa mga site. Apartment California, kukunin ko yung contact number. Ayan, kukunin ko yung contact number. Copy ko lang. Contact number and email. Ayan. So, apartment. In California. Example, email. Contact number. And kukunin mo lang yung details niya. And then yung address. Address and pangalan ng apartment. So, ganun lang. Isa-isahin mo lang siya. Then, iba naman ito. Ridgewood. Ganun din. Kukunin mo lang din yung contact number niya. Contact us. Ayan. So, kukunin lang lahat ng details na to. Ganun lang siya. 5, skip tracing. Usually, ito yung common na ipapagawa sa'yo ni client kapag ikaw ay real estate virtual assistant. So, ang gagawin mo lang is kukunin mo lang yung details nung previous owner nung property. Usually naman, nagbibigay naman siya ng details. Like, for example, name ng owner, and then yung mailing address or yung property address. So, itatry natin yung kanyang mailing address. Pwede kang mag-search by name or property. So, given naman yung property, yun na lang yung kukunin natin. Okay, tingnan natin yung possible owners. Ayan, so ito siya. Same ng name, same ng address. Ngayon, kukunin naman natin yung mga details niya. Ayan. Kukunin natin yung phone number niya, email address, yung kanyang social media, and yung mga relatives. Ayan. So, yan yung mga basic na kukunin nating details kapag tayo ay mag-skip trace.